Mga hapon po, mapuho tayo lahat. Senate President Juan Ponce Enrile, Speaker Feliciano Belmonte, Vice Presidente Jejomar Binay, mga dating Pangulong Fidel Valdez Ramos at Joseph Ejercito Estrada, Chief Justice Renato Corona, at ang ating mga kagalang-galang na maestrado ng Korte Suprema, mga kagalang-galang na kasapi ng Diplomatic Corps membro ng Kamara de Representante at ng Senado, mga local government officials, mga membro ng ating kabinete, mga uniformadong kasapi ng militar at kapulisan, mga kapwa ko nagsiservisyo sa taong bayan at sa mga minamahal kong kababayan ang aking butihing mga boss. Humarap po ako sa inyo noong aking inaugurasyon at sinabing walang wangwang -wang sa ating administrasyon. At ngayon, patuloy nating itinitigil ito. Naging hudyat at sagisag po ito ng pagbabago, hindi lamang sa kalsada, kundi pati na rin sa kaisipan sa lipunan. Sa matagal na panahon, naging simbolo ng pangabuso ang wangwang. -wang. Dati, kung makapag-counterflow ang mga opisyal ng pamahalaan, para bang oras lang nila ang mahalaga. Imbis na maglingkod bayan, para ba sila ang naging hari ng bayan? Kung makaasta ang kanilang mga padrino, talipores, akala mo'y kung sinong maharlika kung humawi ng kalsada. Walang pakialam sa mga napipilitang tumabi at napag-iwanan. Ang mga dapat naglilingkod ang siya pang nang-aapi. Ang panalamang matapos mga maglingkod, iyan po ang utak wangwang. -wang. Wala silang karapatang gawin ito. Ayon sa batas, Tanging ang Presidente, Vice Presidente, Senate President, House Speaker, Chief Justice, Police, Bombero at Ambulansya lang ang otorisadong gumamit ng wangwang -wang para sa kanilang mga opisyal na lakad. Kung sa traffic nga ay di masunod ang batas, paano pa kaya sa mga bagay na mas malaki ang makukuha? Tulad ng sa mga proyektong pinopondohan ng kaban ng bayan. Kayo po ba? Gusto ninyong makulong ang lahat ng tiwali? Ako rin po. Gusto ba ninyong matanggal ang wangwang -wang, hindi lamang sa kalsada kundi sa kaisipang nagdulot ng baluktot na sistema na pagkatagal-tagal na nating pinagtiisan? Ako rin. Gusto po ba ninyong mabigyan ng patas na pagkakataon ang lahat na umasenso? Siyempre, ako rin po. Narito po ang halimbawa ng resulta ng ating kampanya kontra wang, wang, sa sistema. Nitong taong ito, taong bayan na mismo ang nagsabing nabawasan ang nagugutom sa kanila mula sa 20.5% na self-rated hunger noong Marso, buhaba na ito sa 15.1% nitong Hunyo. Katumbas. <clears throat> katumbas na isang milyong pamilyang Pilipinong nagugutom dati, pero ngayon, ay nakakakain na ng tama kada araw. Sa larangan po ng negosyo, sino ba ang nag-akalang pitong ulit nating malalampasan ang all-time high ng stock market? Ang dating 4,000 index na ina inaakalang hindi maabot o kung maabot man ay pansamantala lang ngayon pangkarniwa ng hinihigitan. Kung dati, Napako na ang bansa sa mababang credit ratings itinaas ng Moody's, Standard and Poor's, Fitch at Japan Credit Ratings Agency ang ating ranking. Bilang pagkilala sa ating tamang paggugol ng pondo at sa malikain nating pananalapi. Ang mataas na credit rating magpapababa ng interes sa perang inuutang natin. Kumpara sa unang apat na buwan ng nakaraang taon, mas malaki po ng 23 billion pesos ang natipid nating interest payments mula Enero hanggang Abril ng 2011. Maaari na po nitong sagutin ang dalawang milyon at tatlong daang beneficiaryo ng CCT hanggang sa katapusan ng 2011. Paalala ko lang po, sa siyam at kalahating taon bago tayo may talaga sa pwesto, iisang beses lang tayong nakatikim ng ratings upgrade at anim na beses pang na downgrade ng iba't ibang ratings agency. Sa isang taon pa lang po natin, apat na beses na tayong nabigyan ng upgrade. Ano naman po natin alam naman po natin na hindi madaling ma-upgrade sa mga panahong ito. Itong mga ratings agency na batikos na maliraw ang payo bago magkakrisis sa Amerika. Kaya ngayon ay mas makunat na sila sa pagbibigay ng magagandang ratings at nakikita nga natin ito sa sunod-sunod na pag-downgrade sa ibang mga bansa. Pero tayo po, in-upgrade pa nila. Sangayon silang lahat, gumanda at lalo pang gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas. Isang hakbang na lang po, aabot na raw tayo sa investment grade. At wala pong tigil ang ating economic team upang tuluyan na tayong makaarangkada. At may mabubuting balita pa pong parating. Dahil wala nang wangwang -wang sa DOE, muling nabuhay ang kumpiyansa ng mga namumuhunan sa ating energy sector. Patunay dito ang isandaan at apatapong kumpanya na nakahandang tumaya sa eksplorasyon at pagpapalakas ng ating oil at natural gas resources. Sa huling energy contracting round noong 2006, 35 lang po ang nakilaho nitong biyernes lamang po. Nilagdaan na ang panibagong kasunduan para sa isang bagong power plant sa Luzon Grid upang pagdating ng 2014, may mas mura at mas maasahang pagmumulan ng enerhiya ang bansa. may kumpiyansa, may pag-asa at tinutupad po natin ang ating mga pangako. Naalala ko nga po, ang babaeng nakausap ko nang ako'y unang nag-house to house campaign para sa akin po sarili. Ang kanyang hinaing, miski sino naman ang manalo, pare-pareho lang ang kahihinatnan. Mahirap ako nang sila ay nangampanya, mahirap ako habang nakaupo sila. At malamang, mahirap pa rin ako pag nagretiro na sila. Sa madaling salita, ang hinaing po ng marami. Walang pakialam ang mga pinuno namin kahapon, wala silang pakialam ngayon, bukas wala pa rin silang pakialam. Di po ba't may katwira naman siya sa pagsasabi nito? Dahil sa pagwawangwang sa mga ahensya ng gobyerno, wangwang -wang po ang pagbili ng helicopter sa presyong brand new, pero yung pala ay gamit na gamit na. wang wang din ang milyong-milyong pabuya na tinanggap ng mga opisyal ng GOCC tulad ng sa Philippine National Construction Corporation. Gayong hindi naman sila nakakapaghandog ng disenteng serbisyo at ibinaon pa sa utang ang kanilang mga ahensya. Bago sila bumaba sa pwesto, 232 milyong piso po ang inumento ng dating pamunuan ng PNCC sa kanilang sarili. 2007 pa lang po, wala na silang prangkisa. Lahat ng kikitain dapat diretso na sa pambansang gobyerno. Hindi na nga nagabot ng kita. Sinamantala pa ang pwesto. Ang bonus nila mula 2005 hanggang 2009, Dinoble pa nila sa unang anim na buwan ng 2010. Ibinaw na nga po nila sa bilyong-bilyong pisong utang ang kanilang tanggapan, nasikmura pa nilang magbigay ng midnight bonus sa sarili. Para po pigilan ang pagwawangwang sa kabanambayan, sinuyod at sinuri natin ang mga programa. Dalawang magkasunod na taon na po tayong nating ipinapatupad ang zero-based budgeting na magsisilbing kalasag sa walang saysay na paggastos. Sa Laguna Lake po, magtatanggal nga, sabi nila, ng 12 million cubic meters sa pamamagitan ng dredging. Pero pagkatapos ng tatlong taon, garantisado namang itong babalik. 18.7 billion pesos ang magiging utang natin para lang maglaro ng putik. Hindi pa bayad ang utang, nag-expire na ang pakinabang, pinigilan po natin yan. Ang Food for School program, na bara, -bara lang ang paghahanap ng benepisaryo. At iba pang inisiyatibang pinondohan, ngunit walang pinatunguhan, binura na natin sa budget upang ang pera na mang nalibre ay mailaan sa mga proyektong totoong may silbi. Ang budget po ang pinakamalinaw na pagsasaboy ng ating tuwid na landas. Ang aking pahiwating sa lahat ng gusto pang ilis tayo rito, kung mag-aagrabyado ka lang na mahirap, huwag ka nang magtangka. Kung sarili mo lang ang papayamanin mo, huwag ka nang magtangka. Kung hindi yan para sa Pilipino, huwag ka nang magtangka. Sana masabi na natin, natapos na ang utakwangwang, pero nakikita po natin ang latak ng ganitong kaisipan na pilit buubulahaw sa aliwalas ng ating biyahe sa tuwid na landas. Mukhang marami rin po kasi ang nagwawangwang sa pribadong sektor. Ayon sa BIR, mayroon tayong halos 1.7 million na self-employed at professional taxpayers gaya ng mga abogado, doktor at negosyante na nagbayad lamang sa suma total ng 9.8 billion pesos noong 2010. 5,783 pesos lang ang ibinayad na income tax ng bawat isa raw sa kanila on average. Ay ibig sabihin kung totoo po ito, ang kubuang kinita nila ay umaabot lang ng 8,500 pesos kada buwan. Mababa pa sa minimum wage naman.